boss. So, magandang araw mga kabarangay. May tanong kasi sa akin last week ng tropa, paano mo malalaman yung mga rason, di ba? Or yung mga instances na malalaman mo na nanlalamig na sa'yo yung jowa mo or yung girlfriend or boyfriend mo or asawa mo. So, may mga nilista ako dito, yung top 5 ng mga rason kung paano mo malalaman na nanlalamig na sa'yo yung jowa mo, yung boyfriend, girlfriend, or asawa mo. Number 5, nandyan yung, alam mo yun, yung wala na siyang flavor mag-text. Kasi mararamdaman mo yan eh. Kunyari, nag-text ka, oh, kain ka na, mahal, babe, ganun. Pero ang reply niya, busog pa ako or mamaya na. Tapos, sobrang iksi pa. Diba, mararamdaman mo kasi yan eh, yung wala nang flavor yung text niya. Hindi mo na maramdaman yung care niya, gano'n. Mararamdaman mo yan. So yun yung number 5 sa listahan natin. Number 4, lagi niyang sinasabing busy siya kahit wala naman siyang ginagawa. For instances, kunyari nag-text ka or nag-message ka, bakit hindi ka nagte-text? Or bakit hindi ka nagre-reply sa mga text ko? Ang sasabihin niya, busy daw siya, kesyo marami daw siyang ginagawa. Alam mo naman na wala siyang pasok or wala siyang trabaho that day. Hindi naman siya nagsabi na maglalaba siya or di ba? Ganon yung parang, alam mo yung feeling na ayaw kanyang ka-text, ayaw kanyang kausap, di ba? Or ayaw niyang makarinig ng kahit ano galing sa'yo. Yun, yung lagi niyang sinasabi na may ginagawa siya kahit katambay lang naman siya, kahit tulog lang naman siya, 'di ba? Yun yung number 4, yung lagi niyang sinasabing busy siya pero wala naman siyang ginagawa. Number 3, madalang mag-message. Yan, maraming ganyan. Lalo sa mga girls, gawain ng mga babae yan. 'Di ba? Yung tinext mo ng umaga, good morning mahal, good morning babe, good morning mine, ganon. Tapos ang reply niya, tanghali na or 'di ba, or late morning na, siguro mga bandang alas 10, alas 11 ganyan. Tapos ang message niya lang, gising na ako. That's it. Yung GCNG NKO tuldok. 'Yun, 'di ba? Yun lang yung mga message niya, yung sobrang dalang, yung mas madalas ka pang umihi kaysa sa reply niya, kaysa sa dating ng reply niya, 'di ba? Ano pa ba, yung kunyari matutulog sa gabi, naku po, maraming ganyan. Kami ni Bishiki, well, kaya namin matulog nang hindi kami nakakapag-good night. Pero may iba kasi na alam mo yun, ginawa nilang hobby yung hindi pagsasabi na, oh, matutulog na ako, or 'di ba, good night na, or 'di ba, yung may I love you sa dulo, 'di ba? Yung nararamdaman mo yung care niya pa rin kahit matutulog na siya. Yung iba kasi wala eh. Tulog lang. Wala nang iniisip na, oy, baka magalit yung jowa ko kasi hindi ako nag-message sa kanya or hindi ako nagpaalam, 'di ba? May mga ganyan eh, 'di ba? Yung sobrang dalang mag-reply or ang tagal mag-reply. Halos yung iba hindi na nagte-text, 'di ba? Number 2. 'Yan, isang tanong, isang sagot. 'Yan, kanta 'yan. Isang tanong, isang sagot. Dandami. Hindi. Isang tanong, isang sagot. Yung kunyari, babe, saan ka na? Namimiss na kita. Ang reply niya, dito, bahay. Tapos, anong gawa mo? Diba, kadalasan naman ganyan eh. Anong ginagawa mo or anong gawa mo? Ang reply niya, wala. Yun lang, WLA. Wala. Yun lang. Diba? Ganun yun. Yung isang tanong, isang sagot na. Kasi diba, pagka sweet pa rin yung samahan niyo, di ba? Kunyari, nag-text ka na, babe, kumain ka na ba? Ang reply niya, dati, nung una pa lang kayo, di ba? Oh babe, kumain na ako, sarap nga ng ulam namin eh, di ba? Yung, alam mo yon, yung mararamdaman mo na gusto niya makipag-usap sa'yo. Pero pagka cold na siya or nananamlay na siya doon sa relasyon nyo, doon napapasok yung isang tanong, isang sagot. Kunyari,
Sisimba kayo kasi, 'di ba? Catholic kayo, sisimba kayo. Babe, saan ka na? Dito na ako sa sa labas ng simbahan. Wait na kita dito. Ang reply niya, okay. Or minsan hindi pa magre-reply, magugulat ka na lang, susulpot na lang bigla, 'di ba? Tapos pag sulpot niya, yung attention niya wala sa iyo, nagse-cellphone or may ginagawa, 'di ba? Ganun yung number 2 na isang tanong, isang sagot na pag tinext mo na saan ka na, ganun. Sagot niya dito, ganun. Ganun kadalang at ganun kaiksi. Yan. At syempre, ang ating number 1 sa ating top 5 na mga rason kung paano malalaman na nagiging cold na sa'yo yung karelasyon mo. Ang number 1 natin ay eto. Yung kanina sinasabi ko, yung kapag ka matutulog, di ba? Pag matutulog, yung magsasabi ka ng good night, I love you, mahal, ganun, mahal na mahal kita. Ang reply niya, NYT, night. Yan, kapag ka dumating yung pagkakataon na ganyan na yung reply sa'yo ng jowa mo, aba, kabahan ka na. Sigurado, cold na siya sa'yo or hindi ka na niya mahal. Yun yung pinakamasakit ng katotohanan, di ba? Well, siguro yung iba sabihin, naku, bakit kami ng jowa ko? Hindi na, ganyan naman kami mag-usap pero hindi naman kami cold sa isa't isa. Well, may mga ganong instances na kunyari, ayun nga, yung kinuwento ko kanina, kaya niyong matulog ng hindi nagpapaalam sa isa't isa or hindi nag-good night or I love you man lang. Pero kinabukasan, may lambingan pa rin. 'Di ba? Sabihin ng iba, "Ay nako, Papa Renz, yung minsan nga tagal ko nagre-reply sa kanya pero hindi naman kami cold. Minsan nga inaabot ng araw bago, 'di ba, bago ako makapag-reply or bago siya mag-reply sa akin." May mga ganon. Lalong-lalo kapag LDR yung relationship nyo. Kunyari, nasa ibang bansa siya or lalong-lalo ang best example diyan kung ang jowa mo ay isang seaman. Kasi pag seaman ng jowa mo, 'di ba? Ang problema ng mga 'yan, minsan doon sa dagat walang signal or walang internet connection kasi nagpapalit-palit ng lugar, 'di ba? Doon pwede 'yon. Tanggap-tanggap 'yon, 'di ba? Na matagal bago makapag-reply. Well, dati rin, 'di ba, nung hindi pa uso cellphone, 'di ba? Ilang 'di ba, yung snail mail, 'di ba? Yung susulat ka ngayon tapos ang reply niya next month pa, 'di ba? At least kaya niyo maghintay sa isa't isa, 'di ba? Pero kasi iba yung pag cold na talaga. Ang daming paraan para makapag-message siya sa iyo or maka-reply siya sa messages mo. Ang daming paraan pero hindi niya ginagawa. Yun, doon pumapasok yung thinking na nagiging cold na yung karelasyon mo sa iyo, di ba? Kaya sa mga magjowa diyan, ay tignan nyo na kung nagpapakita na ba ng mga signs yung jowa nyo na pagiging cold sa relationship nyong dalawa, di ba? Kasi yan pagka naging cold yung karelasyon mo or naging matamlay yung relationship nyong dalawa, hindi naman ibig sabihin nun maghihiwalay na kayo, di ba? May mga instances din na isasalba pa or nakakaya pang ayusin yung mga gaps, 'di ba, sa relationship, nakakaya pang punan yung mga pagkukulang, 'di ba? May mga ganon. Pero tignan mong mabuti, 'di ba? Yun lang. Hindi mo na mawawala sa relasyon niyang minsan nagiging matabang, minsan nawawala ng gana. Pero 'di ba, hahayaan mo na lang ba na ganon? Mas maganda kung gagawan mo siya ng paraan na maisalba yung relationship nyo. Kasi after all naman, kayo naman din dyan kayo yung nandyan sa point na yan Kasi alam nyo, yung mga babae madalas, hindi ko nilalahat madalas mabilis magsawa yung mga yan, di ba? Kung every mansari nyo lilibre mo siya sa fast food or nagdi-dinner kayong pareho, magsasawa yan. So ikaw bilang lalaki, 'di ba, gawa ka ng paraan na kung gusto mong ikaw yung manlibre or 'di ba, gusto mong
ikaw yung mag-treat sa kanya, gawa ka ng ibang paraan. Ganun din, same thing din sa mga babae naman. Well, dapat naman sa relasyon kasi, 'di ba, kapag ka nag-effort si lalaki, effort din si babae, 'di ba? Hindi yung porke babae ka, ikaw lang yung pag-e-effortan, or lalaki ka, ikaw lang mag-e-effort, 'di ba? Paminsan-minsan ano din, may mga pagkakataon din na babae yung gumagawa ng effort, 'di ba? Pero mas madalas lalaki. Kasi nga, 'di ba? Kaya nga lalaki, hindi ka naman nilagyan ng ganyan para maging para maging pabebe ka or maging ugaling babae ka, 'di ba? Maraming salamat sa pag-antabay. Gatilad pisina. Sir, sa mga naka-online pala, please like my page, Papa Renz Dagupan sa Facebook, IG and Twitter at Papa Renz 935, at sa YouTube, just search Papa Renz Dagupan. Okay? Maraming salamat mga kabarangay. Patuloy nakatutok sa Barangay FM 93.5 Tugstugan na. Para sa mga tugstugan na kakaiba, at syempre, suportahan nyo po kami. Yung mga kasama ko po, si Papa Bogs, si Ate B, Mama Denden, Papa Troy, Papa Jake, Mama Beng, at syempre, your one and only cute and huggable Papa, Papa Renz po at your service. Okay? Maraming salamat. Bye-bye.